For today's video mga kayat, magkuhan mi. Dili mi magbisayas ni Kadjen. Magtagalog rami. Magtagalog, di Ah. ko kibaw pa dyan. Magsalita kami ng puro Tagalog. Tagalog. Ah. Baka hindi niya maintindihan yung Tagalog ko. Ang Tagalog ko parang Tagalog. Anong ginagawa nyo doon sa paaralan nyo kanina? Anong ginagawa nyo doon sa paaralan kanina? Paaralan. Paaralan? Naku, gibaw sa paaralan. Ingon, di, saya, puro Tagalog, saya. Ano ba? Eskwelahan ba? Paaralan? Eskwelahan ba? Paaralan? Anong ginagawa nyo doon sa paaralan nyo? Sulat. Sulat ng, anong sinulat nyo? Anong sinulat nyo doon sa inyong paaralan? Plus. Plus? Puro plus? Opo. Anong sinulat nyo doon sa paaralan nyo kanina? Opo. Hindi po. Suwat mo po. Ano sinulat nyo? Opo. Nagsulat sila doon sa Nagsulat sila doon sa paaralan nila kanina mga kiyat ng plus at minus. Plus at minus. Nagkatsin? Ya. Anong sagot? Nakasagot. Nasagot mo yung mga ginawa nyo doon sa paaralan nyo? Yung plus at minus? Ha? Opo. Puro ra opo. Puro ra opo. Putanong na naroon. Daghan kayo opo. Magsalita ka naman ng mga salita. Tagalog. Salita na ka din. Salitain mo sila. Marunong eh. Hindi ko na siya marunong mag-Tagalog mga kaya. Ano lang yung maintindihan mo sa Tagalog? Ha? Yung Tagalog sa Patignaong. Pangit katulad mo. Pangit katulad ko? Katulad mo rin. Hindi makaintindi ng Tagalog si Nikadjin mga kayat. Hindi ka makaintindi ng Tagalog eh. Ha? Masa na hindi makaintindi? Hindi kasabot. Hindi ka kasabot ng Tagalog. Ano? Hindi siya kasabot ng Tagalog mga kayat. Ang lisod siya kasabot ng Tagalog.